way, ano naman tayo? 9, no? So 8, 9. And meron pang kulang na 20. Ayan. So good evening po sa mga bagong pasok. Si Gershon, si Marion. Guys, recorded tayo. Ah. So pwede ko ulit isend sa inyo yung copy. No? Just like yung mga nangyari na previously, yung dalawang course natin o free course na ginawa. And ito kasing itong special class na to is may mga nag-request sa akin, no? Bakit daw hindi gumawa ng hindi ako mag-create ng para sa CV kasi ang dami nga naman lalo sa cyber backer at saka sa pineapple staffing. Ito yung unang-unang kailangan na requirement, yung CV at saka yung portfolio. While si portfolio meron na tayong ano ni portfolio, yung tawag nito, yung special course ni portfolio, and hindi ko pa lang siya na-upload sa YouTube, no? So siguro mamayang gabi i-upload ko to para magkakasama sila, and pwede niyo siyang i-check dun sa YouTube channel ko kasi magkasangga sila dalawa. So meron dito sa CV mo na dapat may link papunta doon sa portfolio mo, 'di ba? Kasi para kapag ka-check ng client mo o tiningnan ng client mo, automatic makikita niya kung anong meron sa iyo. Ano yung ginagawa mo, ano yung mga interest mo, 'di ba? Yan. So, pag-uusapan natin today is more on pag-create ng creative CV, no? So siguro makatin lang tayo, pwede na tayo mag-start. And isa na lang naman. Sinabihan ko na si Katukayo para makapasok na rin. Okay, so siguro mag-share na lang muna ako ng screen and open ko lang yung aking video. Ayan, so share tayo ng screen. Ayan guys, pag may question kayo, sabihin nyo na lang kaagad sa akin. Ha. Although hindi naman ito ganun katagal, no? But marami tayong makukuha. Okay, so pwede kayo mag-take note kung gusto ninyo, no? And anyway, kung ipapasa ko naman siya mamaya, edi ganun din. Meron din kayo recorded file. Ayan. So siguro kahit wala pa sila 6:20, pwede na tayo mag-start. Sayang lang yung ano, yung paghintay ng time. So creative resume o creative CV. Actually, maraming klase ang CV, no? Maraming klase yan. And depending ngayon sa profession mo, 'di ba? Pero if you are a creative person, it doesn't matter kung anong papasukan mo, anong a-applyan mo, o ano man yung kailangan na ibigay mo, no, sa employer mo. Pero panigurado ako kapag ikaw ay artist o creative, antimano, hindi pa pwedeng maarte yung CV mo, no? So ang unang-unang maganda dyan, siyempre, angat ka sa iba. Edge mo yun eh. Edge mo yung ano eh, yung may kaartehan ka eh, no? So edge mo yung creative ka in a way, and magandang ano yan, magandang exposure para sa iyo, di ba? So like ko nga sinasabi during my class sa graphic design, we have this ano eh, parang versus, no, ng isang simpleng CV at saka yung isang creative na CV. And yun nga, hindi siya basihan actually. Ang magiging basihan doon is kung ano yung ano mo, yung personality mo, 'di ba? Pwede namang gumawa ka ng CV pero kung hindi ka creative, more on teksto, no, yung content mo. But if you are a creative person, bukod sa content, syempre, meron kang design, meron kang kulay, no, meron kang shapes. O yung iba mas malalim, may mga infographics, no? So isa 'yun sa mga nagpapa-spice up nung iyong resume o CV, 'di ba? Para kang nagluto ng sabihin mo na nag-isa ka na lang. So kumbaga nag-isa ka lang ng walang sibuyas, walang kamatis, walang asin, walang paminta, no? Basta mo lang ginisa yung isang pagkain, eh walang lasa, no, boring kainin. But
if you are creative enough, no, kahit nga sa pagluluto, kung creative ka, di ba? Masarap yung pagkain. So, ganun din yun. Okay, so 6:20 na, siguro we can start na, no? Anyway, kahit naman hindi nakaka-attend, pinapasa ko pa rin itong ating, tawag dyan, ating recording. So, saglit lang. Ayan, so nandito dito yung ibang mga... Sino po dito yung, ano, yung bagong student ko? Si Gershon? Ah, ito si Marion. Marion, anong course mo nga? Photoshop? Yung iti-take ko po, graphic design tapos video editing. Ah, okay, okay. Sige. Yan. So, ikaw lang yata yung nag-iisa. Anyway, may mga in-invite ako pero sigurado ba mamaya yan nandito na yan. Okay, so start na tayo. Ayan. So, creative CV, all you need to know, no? So, ito po ay isang part ng CV ko, actually. No, ito yung pinaka-umpisa ng CV ko. Yung nakikita nyo sa kanan, no? I have a 35 years advertising work, no? And 20 years po as sa design studio na mga projects. Tapos I have 16 years international design agency. So nag-work ako sa international design agency po. And as of now, kung siguro bibilangin ko yung aking project is almost 3,000 plus na po siya. No, so halo-halo po yung mga project na yun from different clients or companies. Okay? So ano nga ba yung bumubuo, no, ng mga CV na yan, no, creative CV na yan. Pero paano yan umpisa? Ano nga ba si creative resume? So a creative resume is a resume that doesn't follow the traditional resume templates. Pag sinabi pong traditional, ano bang meron sa traditional? 'Di ba? So kung I don't know guys kung naalala niyo no, mga lumang CV, mga lumang resume. And until now, alam ko meron pa to, eh, no, existing pa to sa mga bookstore. O sa tindahan. Ito po yung mga CV ng mga nagmamadali. So ito yung mga CV na naka-print na, susulatan mo na lang ng pangalan mo, susulatan mo ng mga information na nando doon and ipapasa na with your 1x1 o 2x2 na picture. 'Di ba? And some, siguro nag-effort ng konti and what they did is nag-ano lang sila, nag-scan sila ng mga templates, no, na yung traditional template. Tapos, pinalitan lang yung pangalan nila, tinype yung informations nila, and then print din. Printed as a traditional resume. No? So, simpleng-simple lang. Walang arte, walang landi, wala lahat. So, straightforward. No? And naalala ko pa noon, no, ano bang taon yun, na parang merong CV na pati yung pangalan ng magulang mo, nando doon. Pati yung trabaho ng magulang mo nando doon, pati yung tirahan ng magulang mo nando doon, no? So parang ano, parang siguro sa personal part 'yon, ano, kaya lang siguro syempre sila lang na may makakaintindi noon dahil ako hindi naman ako HR. Eh. Yan. So mas makakaintindi niyan is yung mga HR ng mga tao o yung medyo may background sa ganun, ano. And hindi ko lang talaga hindi ko malaman kung bakit kailangan pati pangalan ng magulang, kailangan pati trabaho ng magulang, eh nag-a-apply lang naman ako ng trabaho. No? So siguro, later, o no, pwede yun. Kasi personal informations, like sino ba yung magulang mo, saan ba kayo galing, ano ba yung meron kayo, di ba? So that's very, ano, siguro personal. No? And, sabi nga, these resumes are typically creative, catchy, and designed to showcase your skills and qualifications in a way that plain words on paper can't. So, yung creative resume daw ay catchy, no? Designed to showcase your skills. And, ayan guys, naririnig nyo ba ako? Hello? Hello. Hello po. Opa. Guys, naririnig niyo po ako? Opa.
Okay. Sige, Mark. Anong masasabi mo, Mark? Mark, nagtaas ka ng kamay. Sorry po, hindi po. Ah, sige, sige. Pinindot ko po. Okay. Okay lang yan. Saglit lang, guys, ha. Nais ko lang yung setting ko. Ayan. Hala ko may sasabihin si Mark. Okay. So, meron po ako mga ilan-ilan ng mga students na, ayun nga, pinakitaan ako ng resume. No? So, nagpapakritik sila ng resumes nila sa akin. And most of them, guys, hindi ko alam ano kung bakit pag sinabing creative resume, ang unang pumapasok ay yung pong template ng CV sa ano sa Canva, no? So okay, sige, sabihin natin creative resume kasi yun yung sabi, creative resume, or sabi nga doon eh, 'di ba, templated resume. Pero pag sinabi mo pong creative resume, ito po ay merong branding, no? Meron pong personalization. So, kung ikaw ay gagamit ng template na manggagaling sa Canva, automatic po to, hindi po ito branding. Hindi po ito yung personalization o customization. Bakit? Kasi po, si Canva po, hindi naman sa sinisiraan ko siya, pero syempre, yung ginagamit natin doon ay template. Di ba? So, template po yun. Pagka po creative resume, hindi mo kailangan gumamit ng template. No? Ang kailangan mong gumamit ay reference. Siguro kailangan mo ng reference para mas mapaganda mo. No? Alin po yung pwedeng gamitin ng ibang user? Sorry. Yung mismong template po doon. Kumbaga, anyone can access it. Then, ano, pwedeng mayroon kang kamukha pag natipuhan nila yung template na naginamit. Yes, totoo. No? And I brand si Canva as SM. No, SM. Bakit? Kasi di ba pag pumunta ka sa SM, bumili ka ng mga damit, no? Pwedeng may katulad ka. No? So, hindi naman natin sinasabing masama yun o pangit yun. Pero, being a creative, no, usually po ito, itong creative resume na to, ang usual na gumagamit po nito ay mga artists, mga creative people, no, o yung mga graphic designer, anything, anyone na medyo maarte, no. So pag ikaw ay gumamit ka ng Canva, guys, no, again, sa graphic design po tinuturo namin to, tinuturo ko ito, no. So meron tayong tinatawag na color harmony. Unang-una, color harmony. No? So, sa branding, may color harmony din o may color brand na tinatawag. So, dapat alam mo yung color brand mo. No? Kasi nakikreate ka ng sarili mong brand eh. Sa sarili mo, para sa personal mo. No? May brand ka na sarili mo. Ngayon, pag po itong color harmony ni Canva, eh nakita natin, nagandahan tayo, no? Nagustuhan natin. Ang mangyayari po, ma-adapt mo yung color na yun. Which is, hindi mo naman yun yung color brand mo eh. Diba? Pwedeng hindi yun ang color brand mo. Pero kung yun yung color brand mo, go ahead. Diba? Walang problema. Kaya lang, how you do things inside Canva is hindi ikaw. No? Hindi po ikaw yun. Yung artist po na may create nun. And to tell you guys, no? Meron pong mga artists under ni Canva na hindi naman talaga totoong artist. No? I mean, hindi talaga sila branded as artist. Yun, pasensya na kayo at napindot yata yung ating mic. Anyway, no? So ibig ko sabihin dito, eh gumagamit ka ng isang template na hindi ka sigurado kung talagang yung gumawa nun ay marunong o hindi, no? Eh bakit kapag gagamit ng template, eh, ikaw na lang yung gumawa. The reason kung bakit ka nag-aaral, no, kaya meron tayong Photoshop, graphic design,
video editing o kung ano-ano pa man kasi kailangan mo matuto by your own and mag-create ng sarili mo, 'di ba? So, creative resumes can be infographics, no? Video resumes. Nakita na ba kayo ng video resumes, guys? Ito po yung nagpapakilala ka, no? Yung gumagawa ka ng sarili mong clip. Yan. So, binibigay mo lahat yung details mo, yung kung ano yung meron ka by videoing yourself, di ba? Or doing anything na medyo related dun sa ginagawa mo, like doing a reel. No, reel is a clip or a media kung saan eh, nandoon yung mga gawa mo. Tapos, pwede rin siyang online portfolio. No, so yun yung usual na ginagawa natin sa mga courses natin, no, gumagawa tayo ng online portfolio natin and personal websites, no, with a career focus. So let me show you how to make an eye-catching resume na manonotis. And hindi ko po yan ituturo sa pamamagitan ni Photoshop, ha, guys. Kasi halos lahat naman tayo may Photoshop na, no. And halos lahat naman tayo alam natin yon. So dun po sa mga hindi pa po nakapag Photoshop o nakapag-graphic design or video editing, eh kayo po yung bahala. Hindi po ako namimilit na wala tayong pilitan. So kung gusto nyo, good po. Kung ayaw nyo, good din. So first, what to put in your creative resume? Una po is personal branding. Ito na nga, lumabas na si personal branding. So pag sinabi ko pong personal branding, meron po yung at least may sarili kang logo. Gawa ka lang pangalan mo, no? Kunyari sa akin RF, no? Gawa ko ng logo ko RF. Kasi yun po yung may instill doon sa isip ng ating client. Na aba okay ito ah, may sarili siyang branding ah, no? So saglit guys, maingay yung dog. Ayan, sorry ah. Ayan. So, pag sinabi nating logo, no, dapat eh, kahit simple mo yung logo mo, kahit pangalan mo lang. Mamaya may makikita kayo, may sample ako rito ng isang CV na may sarili niyang logo. No? Bakit? Kasi po, ito yung magpapakita sa kliyente mo na you know how to do things. Di ba? And you know how to do it professionally. So, pagka makita niya pa lang kung paano ka gumawa ng resume, eh sigurado ako na talagang alam niya na kaagad kung alam mo yung ginagawa mo, 'di ba? Alam mo o hindi. Okay. So, meron din siyang tinatawag na color, no? Yung syempre branding 'to eh. So, logo, may color, no? So, magbabranding ka ng color mo. For example, katulad ko yung branding ko is blue and red, no? Pero syempre, to make it more deeper, meron akong sariling hex number nung blue ko, may sarili akong hex number nung red ko. No? Ayan. Okay, so pasensya na kayo. Parang maingay. Naririnig nyo ba guys? Anyway, no, so sa color branding naman, syempre, paano kayo makakuha ng color branding nyo? Doon po yun lalabas sa tinatawag nating personality core, no? O core personality. No? Yan po, lagi ko pong sinasabi yan pag nasa graphic design tayo. Ano ba yung personality core? No? Usually po, lumalabas to pagka gumagawa tayo ng logo. And kung mag-take kayo ng logo design class, no? Makikita nyo po doon kung paano po ginagawa yung logo. Hindi po siya simpleng yung may nakita ka, gagayahin mo. Hindi po ganun ang logo. No, ang logo po nag-uumpisa palagi sa personality core. Ito po yung kung ano yung values na ano mo, na gusto mo sa sarili mo o sa business mo, di ba? And kung ikaw ay magbi-business ka ng katulad nito, may mga student po ako na nag-business na ng sarili nila, na ang business nila ay pag-create ng design para sa kliyente, and they do their own branding. Yan po, yung mga nag-take ng logo design sa akin, the reason kung ba't sila kumuha ng logo design is gusto nilang mag-gawa ng sarili nilang branding. No? So, si logo po,
nakukuha po natin yan kapag ka kinukuha natin yung personality core natin o yung core personality values, no? For example, ako eh, isang gusto ko yung malinis ako mag-design. Gusto ko yung simple ako pero malinis ako mag-design. So, gusto ko eh, ang dating ng design ko eh, napaka-energetic. Ako yun eh, no? So, ako yung tipo ng tao na masayahin, energetic, o ako yung tipo ng tao na alam mong maaasahan mo in a way, no, na hindi kita ito turn down. So, doon po lumalabas yung mga colors, no? Doon po yung meaning ng kulay lumalabas. And kailangan alam mo yun. Diba? Kailangan alam mo kung paano mo i-brand yung sarili mo, especially sa kulay, no? Katulad for example, sabihin mo ng blue. Bakit blue? Kasi andyan yung stability, andyan yung strength, 'di ba? Nandiyan yung trust, nandiyan yung. So, when I use the color blue for my branding, I know people will look at it as they can trust me, no? They can depend on kung ano man yung meron ako, no? So, ganun po 'yon. Yun yung ginagamit natin for logo design, no? So syempre pag gumawa ka ng logo dapat may kulay ka, no? And yun, dapat alam mo kung paano mo siya kukunin. Okay, so it can be a great portfolio piece. Pwede po yung magamit as your portfolio piece, no? Yung iyong personality, I mean yung kung paano mo gawin yung iyong resume. Kasi yung resume mo po, pagka natapos mo yan o nagawa mo yan, antemano po yan ay kakambal na ng iyong what's this, ng iyong portfolio, no? So si portfolio mo at saka si CV mo ay magkakambal yan po, magkasama po yan, hindi po yan pwedeng maghiwalay. Kasi pag tiningnan yung CV mo, diretso po yan dun sa portfolio. And sa portfolio mo pwede kang maglagay ng CV mo, di ba? Saan mo ilalagay ang CV sa portfolio? Meron pang nakakaalam sa inyo. Siyempre sa unahan, no? Ayan, sa unahan palagi para makikita kagad kung anong meron sa iyo, 'di ba? Okay, so pwede naman yung iba gusto nila sa dulo, no, sa ilalim. Pero po ang portfolio kasi importanteng alam yung structure para maibigay mo yung hierarchy, no? Yung pagkakasunod-sunod. Kasi importante yung alam mo yung pagkakasunod-sunod. Dahil nga, since ikaw ay designer, dapat alam mo yun. Kasi yun yung binibigay natin sa kliyente natin, eh. Inaayos natin yung problema nila. Okay? So, next is yung, sabi nga, put the impressive stuff above the fold. Ano ba ibig sabihin nito? So, pag sinabing put the impressive stuff above the fold, yun po ay yung pagpapakilala kung sino ka, no? Yung bio mo. Kung ano yung kaya mong gawin. You can brag on it, no? Pwede mong i-brag yun. Pwede mong ipagyabang yun kung ano ka. Kung ano yung kaya mo. So you can put that under your yung four keys na tinatawag, no? Yung importanteng apat na bagay sa umpisa ng resume mo. So pag nilagay mo yun doon sa ilalim ng apat na bagay na yun, that would make your portfolio stand out agad. Kasi makikita niya doon kagad na kung gaano ka ka-strong, gaano ka karunong sa ginagawa mo, at saka kung paano mo i-maneuver o i-layout yung iyong pagiging isang artist, no? So importante po 'yun na nandoon sa ibabaw. Ayan, may pumapasok pa, sorry. Yan. Nasa ibabaw yung mga impressive stuff, no? So importante 'yon. Kailangan on the first thing na after doon sa four keys na 'yon, ang makikita sa iyo ay ma-impress mo agad yung iyong client. So importante ma-impress agad sila para dire-diretso po nilang babasahin yung resume mo. Kasi kung hindi, hindi nila papansinin. Para po itong video editing. Sa video editing, meron tayong tinatawag na 3 seconds, no, which is the most powerful na part ng iyong video editing. Ayan. So, pag po yung 3 seconds na yun, hindi mo nasunod sa video editing,
siguradong pwedeng mangyari sa'yo is may swipe ka lang. No, hindi ka mapansin. The same thing goes with your resume. So, syempre, pag hindi ganun ang dating ng iyong resume o hindi ganun ka-impressive yung iyong resume, eh, I'm sure hindi na yun mapapansin. Sa umpisa pa lang, hindi na nila mapapansin yung resume mo. And baka, yan, hindi mo makuha yung gusto mong trabaho. Okay? So, pangatlo is i-emphasize mo yung contact information mo. No? So, meron ako ritong tinatawag na, sorry guys, ha, meron akong kode ko. Yan. So, pagdating po sa contact information, ito po yung sinasabi ko kanina na apat na bagay. No? This is the four key contact information. So, unang-una po dyan is yung pangalan mo. No? Importante nando doon yung pangalan mo sa una. Bakit? Siyempre, eh, paano kanila tatawagan? O anong paano kanila i-brand? No? Paano kanila i-label? So, importante nando yung pangalan mo. So, pangalan mo, apelido mo, no? Ipagmalaki mo yun. Siyempre, kasi ikaw yun eh. Kasama yun sa binebenta mo. And then, ang susunod po dyan is yung iyong website o portfolio. So, after your name is your portfolio. Bakit? Siyempre, kailangan nila makita muna yung iyong brand, yung iyong kung sino ka, kung ano yung kaya mo, capable of doing. No? So, importanteng dapat eh, ma-view nila yun before they go straight with your resume. And we are talking about online resume. Yeah? Yan. So, kung ipiprint mo naman ito, at least, nandoon pa rin yun sa pangalawa. No? Pwede mo siya iprint, wala naman problema. Yan. Pero kung mas maganda, kung online yung presentation mo, right away, sa tanungin kanya, can I view your portfolio? Oh, yes, no problem. The link is on the CV already. No? So, I put that next on my name. So you can easily follow it and check my portfolio. No, so yun po. So pag yun ay nilagay mo na sa pangalawa, that's the second key. Ang pangatlo po, syempre ay yung iyong email address. No, so email address. Bakit? O, syempre, para alam nila kung saan nila ipapadala yung iyong mga dokumento, kung ano man, 'di ba? Kung natanggap ka, syempre papadala ka, hindi ka naman tatawagan, sasabihin sa'yo na you're hired. Eh. No, you will receive an email from us and expect it after ano ba 24 hours, 48 hours, di ba? So, kailangan muna nilang irekisa yung iyong portfolio, di ba? Bago nila ibigay sa iyo yung kung ano man yung meron dapat. Okay, so if for example, sinabi nila kailangan mo ulit mag-take ng exam, eh siya, i-email po sa iyo yun. Kaya importante yung email, and that is pangatlo dun sa key, no? Yung four keys ng information, contact information. So, ang pang-apat naman natin is yung phone number mo. Importanteng alam nila yung phone number mo para in any case na kunyari problema ng email mo, eh, nagbabounce na nagbabounce, nagme-mailer daemon, eh, at least may matatawagan sila. No? Pwede ka nilang i-text, pwede ka nilang tawagan, whatever. Pero yun po yung importanteng apat. Yung pangalan mo, yung iyong URL, no, website mo, portfolio, pangatlo is yung iyong email address, and ang pang-apat is yung phone number. No, so importante po 'yon, yung apat na 'yon. Wag na wag niyo po yung bibitawan yung CV niyo nang wala po 'yon. Okay? And then after niyang apat na 'yan, diyan po papasok yung impressive stuff. No, so kasunod po niyan yung impressive stuff. 'Di ba? So nandoon na ngayon kung sino ka, kung anong ginagawa mo, and later on may papakita ko sa inyo na sample niyan. Okay? And then meron tayong tinatawag na make it personal. No, guys, make it personal, bakit? Bakit kailangan maging personal 'yan? So tama ba pang-apat, no? Make it personal kasi yan.
pwede ka mag-add ng profile pic mo. Siyempre, para alam nila yung itsura mo. Baka mamaya naman eh, tinanggap ka nila, hindi ka pa nila nakita, di ba? So, hindi tama yun. So, you can put, depende sa'yo kung gusto mo ng formal, kung gusto mo ng corporate, no? Yung corporate, wag formal. Kasi pag formal, hindi magandang pakinggan. Kasi yung alam kong formal, yun lang yung may biglang lumiliwanag yung ilaw sa bahay. So, corporate, no? Corporate ka? Or, kasi creative tayo, bibihira po sa creative yung nagko-corporate, di ba? Mas gusto natin kung saan tayo komportable, no? Doon dapat, doon yung itsura natin. Pero syempre, dapat naman maayos, no? Baka naman mamaya komportable ka na, sira-sira yung punit-punit yung damit mo, nagpa-picture ka, punit-punit yung damit mo. Yun yung pinasa mo sa resume mo. So syempre, yung kaya-aya, di ba? Huwag naman yung hindi kaya-aya. Tapos syempre, dapat enough lighting, no, para mas makita yung mukha mo, mas makilala ka kagad, para kung halimbawa man natatakas ka, alam nila kung saan ka nila, paano ka nila hahanapin. No? At least maipost nila yung pagmumukha mo sa kung saan mang social media. Ayan. So, importante po yan. Ha? Kasi kahit saan ka pumunta, importante meron kang profile pic. Diba? So, sa mga social media account mo, may profile pic. Wag mo lang siya lagyan ng picture ng anime, no? Wag mo lagyan ng picture ng ng pusa o ng aso o ng sinumang pet mo o picture man ng kung anong mga drawings, no? Importante po ito, resume ito no? So importante dapat mukha mo yung nakalagay dito kasi meron po ako nakita actually mamaya ata yung may sample ako no na ang kanyang CV naka-vexel art yung mukha niya, no? So, I don't know if that is acceptable, pero para sa akin, hindi na, trabaho yung ating pinag-uusapan, no? So, hindi ito laro, okay? So, okay lang naman siguro siya, no? Pwede naman siya. Basta siguro kamukha mo lang yung nando doon. Kasi baka mamaya, hindi mo naman... Kamukha mo si Batman tapos yung nilagay mo si Joker. 'Di ba? Parang hindi naman tama. Okay. So, importante 'yan, make it personal. Pangalawa is pwede kang maglagay ng signature. 'Di ba? Bakit? Ano ba 'yung signature? Hindi po 'yung basta-basta na signature, no? Pwedeng signature na sulat kamay mo kung gusto mo, 'di ba? Para authentic 'yung dating, no? Kasi alam kagad nila na talagang seryoso ka dahil pinirmahan mo pa eh. No? Meron akong kukwento sa inyo. Simple lang siya, mabilis lang siya. No? Nangyari ito when I was still in Saudi Arabia. Nagwo-work ako as humahawak po ako ng isang department, art department. No? So, I tried applying for another company which is a big company. Actually, it's one of the biggest companies sa Saudi Arabia. Pero, in-house yung ina-applyan ko. Kasi ang company na to, sister company po ni Ace, no? Ace USA. No? So si Ace USA po, ang sister company niya sa Saudi Arabia, isang hardware din. No? Pero ang hardware na to, meron yatang 28 na branches all over the Middle East. No? So, ang ina-applyan ko is magandang position din, no? So may nakapagsabi sa akin na Pinoy na kailangan nila yun sa position na yun. And ang sabi niya para daw ma-impress ko yung mismong may-ari, no, na Saudi doon sa company na yun, dapat I need to came up with a different resume na hindi pa nakikita nung may-ari. No, kasi itong may-ari na to nag-aral sa London at talagang very educated siya pagdating sa art, no, sa graphics. So sabi niya it's your way na lang kung paano, pero once makapasok ka, maganda, no, talaga naman maganda yung company.
Okay. So, mga isang linggo ko siya pinag-isipan and nag-research ako, guys, ano? Ang research po again ay 70%. Ang skill para sa akin ay 30% because this always gumagana sa akin. I don't know sa iba o sa inyo, pero para sa akin, yun po yung aking proseso. And talagang it works perfectly. No? So, ginawa ko, nag-research ako, and I find out na ito palang may-ari, magkapatid po sila, no? Pero ang decision maker ay yung mas bata since siya yung may hawak ng department namin. So, ito palang batang may-ari ay mahilig sa tsokolate. No? So, meron siya mga ano na tsokolate, mga koleksyon. Yan. So, nag-tinkerbell kagad yung bumbilya ko sa utak. And what I did is, gumawa ako ng packaging, no? Packaging ng isang tsokolate na kilala din. And I put my CV inside. No? Yung mismong pinakalikod po nung aking cover ng tsokolate, ay CV ko. And ang nakalagay po dun sa harapan, which is the label, ay pangalan ko. No? The same concept kung anong kulay niya. Iniba ko lang yung pangalan ko. Tapos yung mga ingredients doon, no? Kung ano-ano mga content doon, nilagay ko rin yung kung ano-anong mga content na meron ako. So, nung nag-appearance ako, nagkaroon kami ng time na para magkita kami dalawa, binigay ko yung chocolate sa kanya. And sabi niya, thank you very much. Sabi niya kasi marami akong chocolate. So sabi ko, this is one of a kind. So sabi ko, hindi mo pa nakita itong chocolate na ito sa buong buhay mo. And ayun, medyo na-challenge siya. Kinuha niya, tinignan niya. And nagulat siya nung nakita niya yung chocolate. Ang tatak, pangalan ko yung brand. No? So I told him to open up the chocolate. So binuksan niya. Chocolate pa rin yung laman. No? Pero I put everything ng alam ko doon sa chocolate because I believe na si chocolate ay matamis, no? And that is the way through sa kanya. And doon, medyo impressed siya doon, kaya nakuha ko yung ano, yung position ko na gusto ko, no? May sample kay Sir Like photo noon. Wala na po kasi nandoon na sa HR, nasa kanila na. And ganito po guys, no. Sige, later mapapag-usapan naman natin 'yan. Ayan. Sad life. Okay lang. Because hindi po talaga ako nagtatabi ng mga ganong klaseng bagay. Lalo na kung ginagawa ko siya. No? Ano nga? Ang tawag ni Frozen doon? Let it go ba yun? Yun. Basta ganun lang lagi. Para merong ano eh. Merong kang learning palagi. No? Kasi kapag ka nakikip ka, magiging ano yun eh. Magiging paulit-ulit yon, feeling ko mauulit na naman. Pero kung siya eh hindi ko siya kinikip, palaging bago para sa akin. So that's how I see things, no, especially design. Okay. So next naman is statement. You need to have your own statement sa ginagawa mong CV or resume. And ang statement ko po doon sa CV ko na yon is chocolate, 'di ba? Kasi doon ako dumaan papunta sa kanya. And that's my statement. But you can do your statement in blunt statement, no? Content, text, or whatever. Pwede po yun. Ilagay mo yung statement mo. And that is making your CV personal. Diba? Ibig sabihin, may signature mo. May content mo. May sarili kang CV na talagang ikaw yung gumawa. Hindi ka kumopya sa Canva. Hindi ka gumamit ng template sa Canva. Diba? So, sabihin natin kinuha mo yung size sa Canva, walang problema, yung size lang eh, reference yun. Pero pag ang kinuha mo sa Canva is yung buong template at pinalitan mo lang yung text, ibang usapan po yun. No? So doon magbabago yun, may iba yun. Okay, so sabi nga dito, visuals are communicative. So think about your, think about you want your resume to convey sa client, 'di ba? So importante 'yon kasi napaka dapat ma-visualize niya 'yun eh, no? Dapat ikaw mismo na visualize mo and may pakita mo rin sa kanya 'yan through visual. So importante 'yon. Importanteng importante na makapag-communicate ka through your
resume and making it personal. No, so meron tayong branding and that is already making your CV personalized, di ba? So ang hilig natin sa mga personalized, di ba? Ang hilig natin ng kung ano-ano yung mga dapat eh, oy, dapat ano to personalized to sa akin. Dapat eh ganito, no? So bakit kaya? Kasi maarte ka. Bakit? Kasi creative ka, no? And kapag creative ka, it runs in your blood. Hindi po ito lahat po ng tao ganun eh, no? Pero yung sa atin nadadagdagan lang 'yon kasi nag-aaral tayo. And nakikita natin na kung paano natin i-weigh yung ating pagiging creative in a way na mapapakinabangan natin. Okay? So next is make it simple. No? Simplihan mo lang. Bakit? Bakit po? Bakit kailangan simplihan lang? Sa palagay nyo? Di ba sabi nila, simplicity is beauty, no? So, hindi mo kailangan maglagay ng napakadaming kung anong bagay dyan sa CV mo. Bakit? Kasi baka mamaya matabunan niya yung pinaka-importanting content, which is, syempre, yung iyong personal skill, no? Yung importante doon na bakit ka papasok doon o bakit mo kailangan magtrabaho doon. Pero kung lalagyan mo yan ng mga kung ano-anong mga abubot, no? Binugbog mo sa kulay, ibig sabihin, in-overkill mo yung CV mo. Eh, mas madali kasi nila maalala yung details na nilagay mo sa CV po, especially skills mo. Correct, no? And kung ibig sabihin, hindi siya ma-overpower. Hindi ma-overpower yung importante sa lahat, di ba? So, okay lang yun. Mamaya malalaman ninyo, no? Because it is a versus thing. No? Pag sinabing versus thing, ito at saka ito, no? Hindi pa pwede sila na naglalabanan. Dapat eh, harmonious yung relationship nila para mas magbunga, mag-grow. And pag nag-grow, siyempre kaching-kaching yun para sa'yo. Okay? So make it simple, guys. Ha? Sabi nga, less is more. And kung kaya mo, you can put daw or keep yung negative space. Pag sinabing negative space, anong meron? Mas madami yung spasyo na walang laman. No? So ibig sabihin, para kang nag-minimalist. No? Pero hindi naman kailangan minimalist. Siyempre kasi kailangan mo rin maglagay ng content. Pero hangga't maaari, walang nag-aaway na elemento o dynamic doon sa CV mo. No, para din lang yung pagde-design, 'di ba? So pag nagde-design tayo, hindi pa pwedeng naglalaban-laban, nagkokontra-kontrahan yung mga dynamics natin o element natin sa loob ng design. Importante na very harmonious dapat sila. Okay, so next is think about your fonts. No? Ano bang klaseng font yung gagamitin ko? Diyos ko, sakit na ng ulo ko rito. Gamitin ko na nga itong 10 font na to. Patay. No? So, ginamit mo yung 10 font. Think about fonts. Binanatan mo na 10 font. Iba-ibang font. No? Meron kang sans, merong sans serif, no? Meron kang tinatawag na scripted, no? So pinaghalo-halo mo sila lahat, bahala kayo sa buhay niyo diyan. Basta ako magmumukhang maganda yung CV ko pag nilagay ko kayong class, 10 klaseng font. Hindi po ganoon. Ang dami ko po nakikita sa design na ganoon. Ang dami ko nakikita ng layout o design ng mga poster banners na napakadaming font, iba-ibang kulay. No? Ang tawag diyan ay United Colors of Benetton. Inabot nyo ba yun? Yung UCOB ba yun? COB. UCOB. United Colors of Benetton. No, so, una-una, pag po yung iyong font ay naglaban-laban o nagpakadami sila doon, ang mangyari po doon, mako-confuse yung babasa. Sasakit ang ulo. Baka sa pag sumakit yung ulo niya, makrampol yung papel mo. No? O kaya, mapatay yung internet connection niya.
So, hangga't maaari po, pwede kang gumamit kahit dalawang klaseng font, no? Maximum na yung tatlong klaseng font. Okay. Hindi mo kailangan magpa-bongge issue sa font, no? Oo, maraming font. By the way, no? Yung binigay ko po bang yung mga font na link sa inyo, eh, lahat po ba yun napuntahan nyo na? 20 links po yun. Nakita nyo na ba lahat yun? Hindi, no? Sa dami. Panigurado ko, isa lang, dalawa lang napuntahan. Ang dami nun. 20 na links, no? 20 URL ng font yun. So, hindi ko lang alam kung lahat yun napuntahan ninyo yun. Yan. Hindi mo naman kailangan gumamit ng sobrang bonggang font, lalo na sa CV, di ba? Bakit? Kasi dapat readable. Dapat hindi yan pwedeng basta lang nilagay mo dyan. Tapos bahala na siya kung mabasa siya o hindi. Okay? So, it plays a big role in your resume. So, your font choices should be strong. Kailangan strong yung font mo. No? Bago ka maggawa ng CV mo, i-check mo muna yung font mo. Diba? Mag-create ka ng isang dalawang paragraph siguro o phrase, no? Tapos subukan mo yung mga font na gagamitin mo. So, para malaman mo yung magandang combination. No? Tinuturo ko kasi sa ano yun, sa logo design yun, yung iba't ibang klaseng font, no? So, ano yung pagkakaiba nila at saka kung paano sila dapat pinagsasama. Ayan. So, nasa sayo ngayon kung paano mo pagsasamahin yung iba't ibang klaseng font kung gusto mo, o you go with dalawang klaseng font lang, no? And mag-play ka for your header and your content. Di ba? Hindi pa pwedeng bawat phrase mo, bawat paragraph mo doon, eh, iba yung font mo. Baka naman sabihin sa'yo nung ano eh, nung employer eh, pwede ba ano, pwede ba punitin ko na yung CV mo? No? So, masakit po kasi sa ulo yun. Although yung iba talaga ginagawa, sinasadya nila, eh, I don't know kung bakit. No? Pero syempre, depende po yun eh sa gamit. No? Ang pinaka-importante dyan, dapat alam mo siya kung paano mo siya gagamitin. No? Kung ang iyong kunyari ginawang CV medyo andating retro o medyo makaluma, no? So pwede ka gumamit ng text na medyo pangluma, di ba? O pwede ka rin gumamit ng modern na text, no, para may combination ka. So depende yun sa iyo ulit. Pero hangga't maaari, keep it 2 o maximum ng 3. No? So, wag ka nang mag... Kasi po, ang dami kong nakita, no? Ang nangyari, parang naging circus yung kanilang design. Circus na parang karambola na lang kung sino yung tamaan na font. Eh, yun na yung gagamitin niya. Okay, so make sure it is easy to read. Kailangan madali siyang basahin. Hindi pa pwede na... nilagay mo dyan, tapos eh, singkit na yung mata nung tumitingin, hindi pa rin makita. No? So, yung tipong ini-enlarge na eh, hirap pa rin basahin. Bakit? Kasi syempre, abang ini-enlarge mo yun, nababasag yung pixels nun. No? Pag nabasag na yung pixels nun, hindi mo na mababasa yun. Okay, so, you can consider it with an eye-catching display font. So, display font po is another type of font na marami po yan dyan sa inyong computer naka-stack, no? Display font. So, serif, may sans-serif, may display, may scripted, no? So, yan po yung iba't ibang klase ng fonts natin. Yan. And pwede mong ikombinasyon. Pwede ka magkombinasyon, walang problema. Or if you want, you can go with one type of font lang, pero you can make it all caps, no? O kaya eh, lakihan mo yung isa, yung header mo, i-bold mo, tapos yung content mo, kung gusto mo, eh, i-normal mo, di ba? O regular, tapos i-slant mo.
So depende sa gamit mo, pero gumamit ka isang font lang, no? Nilaro mo lang siya. Pwede po 'yon. Pero importante po yung font kasi yan din yung isa sa magdadala ng hierarchy mo. And pag sinabi nating hierarchy, no guys? Ano nga ba si hierarchy? Sino po sa inyong nakakatanda pa kay hierarchy, yung mga nag-graphic design? Tatandaan nyo pa ba si hierarchy? Ito yung focal point natin. And ito yung nag-guide sa mata natin kung sino yung importante, sino yung hindi masyadong importante, at yung hindi importante, at yung pagkakasunod-sunod. Diba? So pag binasa mo, alam mo kung saan yung papunta ang mata mo kasi ginaguide ka ni hierarchy through your fonts. Yan po. Okay, so next naman is go digital. Bakit ba go digital? Eh, syempre, nasa digital age na tayo. Wala nga namang magpahuli pa tayo. And lalo na, mga freelancers, no, most of us are with clients na nasa ibang bansa. Alang namang ipadala natin through snail mail yung ating CV. Eh baka tatlong buwan na wala pa dun sa kanila yun. Di ba? So pag sinabi mong go digital, it's either hindi la pala either, no. It's on the net na, nasa net na siya. No, consider a website or PDF file. Bakit PDF? Kasi some of the clients are asking, especially kung ikaw eh nag-isip o nagplano ka na magtrabaho ka sa isang kumpanya, no? In-house. Ito po yung mga karamihan sa in-house. They are asking for your PDF file na CV. So kahit na humingi na siya ng portfolio mo, kailangan niya pang humingi ng PDF file na CV mo. And some of them are like just, ano, hindi lalampas ng 3 MB. Si Cyberbacker po, no? Yun. At least hindi bababa ng, tataas ng 10 MB. Oh, so, importante dapat marunong ka nun, no? So pag nag-resize ka, nag-PDF ka o nag-optimize ka ng PDF file, dapat alam mo kung paano mo siya i-optimize ng tama. Tapos isi-save as mo siya as PDF, yun yung gagamitin mo na ipapadala mo sa kliyente mo. Okay? And website, yung pong portfolio mo, no? Pwede kang maglagay doon ng sarili mong resume, no, o yung creative resume mo, pwede mong i-post doon, di ba? You can add a QR code, guys, ito bago to, ah. Pwede kang magdagdag ng QR code sa CV mo, di ba? Para kung gusto nila, scan na lang nila yun, diretso sila doon sa portfolio mo. Oh, di ba? So medyo ano ka, techy ka. Tapos, ano pa bang pwede natin idagdag? Kasi maganda, pagka naka-web-based yung iyong CV, madali lang naman eh, di ba? Para ka lang gumawa ng profile o parang gumawa ang portfolio. Kasi, simple lang siya gawin, actually. No? Pero mas maganda sa kanya kung naka-digital na siya o naka-web-based na siya. Bakit? Kasi URL na lang ibibigay mo. So dati po sa Upwork, ganun lang yung binibigay ko, URL lang. Binibigay ko yung CV ko at saka yung aking tawag niyan, portfolio through URL. No? So yung iba kasi, nagsasabi sila na mag-submit ka ng sample ng trabaho mo. Coach, ano po bang magandang orientation on sa CV, landscape or portrait? Depende po yan sa inyo. Actually, walang magandang orientation. Lahat po ay tanggap, no? Kahit nga mag-share format ka, pwede. No, so pwede ka mag landscape, pwede ka mag-portrait.
Ako dati, ano eh, portrait, no? Pero naumay na ako sa portrait, gumawa ko landscape. Okay din siya, no? Actually, yun yung ano eh, yun yung nagdala sa akin na para makapasok ako sa isang company yung landscape. Kaya medyo good ako dun sa landscape. Pero depende po yan sa inyo palagi. Di ba? So kung anong gusto mo, pwede mo siyang gawin. Okay, and then layout structure. No? Ano ba si layout structure? Ito na po, yung kung paano mo ili-layout. Di ba? Paano mo ili-layout yung design mo? Siyempre, gumamit ka ng hierarchy. No? Ang hierarchy kasi, nag-uumpisa sa pinaka-importante. Ano ba yung pinaka-importante sa CV mo? Pangalan mo, siyempre. Wala nang higit pang importante dun, kundi yung pangalan mo. Oo, sabihin natin, importante yung mga, ano mo, mga achievements mo, importante yung mga informations mo. Eh, pero lahat po yan, mawawala yan kung wala kang pangalan. So, ang pinaka-importante sa lahat, yung pangalan. So, kailangan marunong ka sa hierarchy. Di ba? Kasi, pwede mong timbangin yung pagkakasunod-sunod. Oo, sabihin natin dito sa side na to, pangalan. Tapos dito sa bandang kaliwa, yung mga acknowledgements ko o mga achievements ko. No, sa kanan naman, eh, mga information tungkol sa akin. Information sa mga soft skills at saka mga hard skills na alam ko. Yun. So, pwede po yun. By using hierarchy, eh, mababalansin mo yung iyong structure. So, importante po ang layout structure. Bakit? Kasi, syempre, ang ina-applyan mo, eh, designer. Excuse, mahirap yung designer na hindi nila makita yung pagka-designer mo sa CV pa lang. No? So, meron po ako mga kakilala na talagang yun nga nagagawa ng sarili nilang CV na ano eh yung nakakaano ano bang tawag doon nakaka-impress no kasi sobrang gaganda. So nababalanse nila. Kaya nilang balansehin yung kanilang CV. Okay? So importante yung layout structure and pagdating ng layout structure, dadalihin ka naman yan sa Photoshop. Bakit? Ba dapat marunong ako mag-layering. Di ba? So yung layering, isa sa pinaka-importanting bagay sa Photoshop. Bakit? Kasi kung walang layering, walang Photoshop. And pag gumawa ka ng iyong CV o resume sa Photoshop, importante na marunong ka sa layering kasi ito na si layout structure. No? Alam mo kung sino dapat yung nasa unahan, alam mo kung sino dapat yung nasa hulihan. Baka kasi mamaya, yung isang background mo doon, nasa unahan ng text mo, hindi mo na makita yung text mo. So, ibig sabihin, mali yung structure mo. Diba? Okay. So, para mas mapaganda yung structure mo, and the best dyan, kumuha kang reference. Diba? Gawa kang mood board. Ang mood board po, tinuturo ko lang to sa ano eh, sa graphic, sa logo design. Pero, halos lahat ng ginagawa na design, dapat may mood board ka. Ako, nagmo-mood board po ako. Bakit? Doon ko po lahat kinukuha yung references ko. Magkikreate ako ng mood board. Ang laman ng mood board ko, text. Ang laman ng mood board ko, kulay, kombinasyon, no? Shapes, graphics. Basta kung ano yung sa tingin kong maganda para dun sa design ko. Tapos, li-layout ko na. Diba? So, importante yon. And then, sabi rito, balance creativity with professionalism. Ito na po tayo ngayon. No? Ito na yung kanina. So, importanteng mabalansi mo yung creativity mo at saka yung content mo. Professionalism is the content ng kung
ano ka, kung sino ka. Diba? Anong klaseng artist ka ba? No? So, hindi sila pwedeng magtalbogan. Hindi sila pwedeng maglaban. It needs to look good, but it should need to work good as well. Hindi pa pwedeng look good lang at hindi magwo-work good. Diba? Hindi rin pwedeng mag-work good at hindi siya mukhang maganda. Bakit? Kasi if it looks awesome, awesome, sabi niya, but the info is cluttered or lost, it is not successful. Totoo po yun. Pagka merong jungle dun sa loob ng CV mo, hindi siya kagandahan. Bakit? Kasi hindi maayos yung pagkakastructure mo eh. Hindi maayos yung pagkakasunod-sunod mo eh. Hindi tama yung ginawa mo dun sa content. So, sobrang ganda ng design mo, na blown up yung content. Hindi na makita yung content. No? Ang nakikita na lang yung design. So, paano mo sasabihin doon na ikaw eh ganito ka nakatagal sa ganitong klaseng trabaho? Na ikaw eh kaya mo itong gawin yung ganitong klaseng trabaho kung naglalabanan silang dalawa? So, importante na mabalanse mo yan. Bakit? Kasi, eh, yan yung iyong ano eh. Yan yung iyong creativity at saka professionalism. Di ba? And ito po yan, no? Sabi nga nila, find the balance. Hanapin mo kung siya magbabalanse. Hanapin mo kung paano mo siya maibabalanse ng tama. No? Hindi siya masyadong mabigat doon sa part ng content at hindi rin siya masyadong mabigat doon sa part ng design. So dapat medyo magiging harmonious silang dalawa. No, so importante 'yung pagiging harmonious kasi ito po palaging pinagbabasihan natin. Okay. So wala bang question diyan sa inyo? Baka may mga gusto magtanong ha. Then last is be consistent. Bakit? Pag sinabing consistent as a designer, what we do, ano nga ba? No? Siyempre, we organize information. So, para makita nila na talagang ikaw ay consistent na designer, no? Doon pa lang sa CV mo, dapat i-organize ka na. Dapat consistent ka, no? Kung ikaw designer ka, consistent ka, dapat pati yung gawa mo, ganun din. Dapat makita nila doon sa gawa mo kung ano ka, no? Kung designer ka ba talaga o hindi. Kasi baka mamaya panay ang self-proclaimed mong designer ka pero hindi ka marunong mag-design. O sabi na natin hindi ka marunong mag-design kasi bago ka pa lang. No? Nag-uumpisa ka pa lang na matuto. Eh, ang dami pong reference. Kung talagang ikaw gusto mong matuto, huwag mo yung iasa sa sarili mo na sasabihin mo lang na nag-aaral ako, gusto kong matuto. No? Ang kailangan mo, mag-research. Maghanap ka ng mga references. Gumawa ka ng mood board, no? I don't know guys kung meron akong kakilala na designer na walang mood board. Halos lahat ng kilala kong designer may mood board. Ito po kasi yung ating tinatawag na research. Branding, no? Meron tayong course ng creative visual branding. So, pag nagba-branding po, ang pinakamataas na percentage ng trabaho ay nandoon sa research. Pag naglo-logo design, ang pinakamataas na percentage ng trabaho nasa research. So, importante po yun. Kailangan alam mo yun. Diba? We organize information. We make sense of things. No? We make sense of things. Bakit? Siyempre, creative tayo eh. Kailangan may sense yung mga bagay na ginagawa natin. Hindi nonsense. Pag nonsense, eh, para saan yun? Diba? And then, we have to pay attention to details. Ito po palagi kapag may klase. No? Tapos nakikita ko mismo yung estudyante na kasi yung mga klase natin, diba, usually naman, interaction. No? May interaction tayo doon. So,
The reason kung ba't ko po ginagawa yun, may interaction, kasi gusto kong makita sa inyo kung paano po kayo mag-isip, kung paano kayo tumingin, kung ano yung mga visual reference nyo, no? So pagka meron po akong nakitang isang estudyante na nagsalita na yung sinabi niya, eh alam kong detalye, palagi ko po yun pinapasalamatan, no? Sa attention to details, no? Importante sa iyo bilang isang artist yung attention to detail. Detail ang importante. That would make you different, or that makes us different from an ordinary na ano ba tawag doon? Tao. No? Siyempre kasi tayo, hindi naman tayo ordinaryo eh. Kasi meron tayong creativity inside eh. No? So, yun po yung naghihiwalay na thin line between wannabe and professional. Yung detail. No? So, again, may kwento ako based on my own experience. No? Meron akong mga mini-mentor na estudyante way back sa Saudi Arabia ulit. No? Isa po akong mentor doon sa mga estudyante ng photography. And palagi sila nagtataka kasi yung post-process ko, sobrang detalye na pati yung pinaka mga tuldok-tuldok na hindi ko kailangan doon, eh, ine-enhance ko. No? Either enhance ko, i-delete ko, o i-hide ko. While sila, pag may nakita silang picture na ginawa nila, kontento na sila doon. No? Yun po yung pagkakaiba. Yung alam mo yung detalye na kailangan mo doon sa hindi mo kailangan. No? Or doon sa hindi nakikita ng iba. So ano ba yung mga detalye na yun? Siyempre, ano ba mga detalye na kailangan mong i-emphasize, o kailangan mong i-highlight, o kailangan mong i-show off? Diba? Yun yung mga importanteng detail na kailangan makita noong iyong employer. Ah, magaling pala itong mag-drawing. Diba? Oh. So, nilagay mo ron, I can draw. Tapos, pagtingin niya dun sa portfolio mo, eh, ang lulupit naman pala ng mga drawing nito. Diba? So, detailed, binibigay mo sa kanya yun by being consistent sa mga sinasabi mo. Diba? Okay. So, sabi nga, if you get sloppy on your resume, sloppy, no? That's the first impression na syempre makikita ng kliyente. No? Pagka nakita niyang hindi nagmamatch yung sinasabi mo dun sa kung sino ka, eh malabo ka matanggap. Okay? So, they didn't think their system. Unang-una niyang sasabihin, hindi ka nag-isip o hindi mo pinag-aralan yung ginawa mo, yung CV mo o yung portfolio mo. Basta ka lang bumanat, basta ka lang gumawa, no? Alam ka agad nila yon kasi makikita nila hindi consistent eh. 'Di ba? Sabi nga, it is very important to be consistent in everything that you do as a designer. Iba yung sinasabi mo, iba yung pinapakita mo. So, you think that's consistency? Hindi. Diba? So, importante po na kung ano yung pinapakita mo o sinasabi mo o yung nakasulat dun, dapat yun yung nakikita nila. Okay? So, papunta naman tayo doon sa, di ba meron tayong education, no, na nilalagay doon sa ating CV. So, pwede nyo pong ilagay yung education kasi sa education naman, yung pinaka-latest na lang, ino, yung pinaka-huli. Hindi naman kailangan yung, di ba noon, naalala ko noon, saan ka nag-elementary, saan ka nag-high school, saan ka nag, di ba? May mga ganun. Hindi mo na kailangan yun. Ang kailangan mo na lang yung pinaka-latest. And also, you can put your, pwede mong i-include yung iyong professional education. No, pwedeng meron kang professional education doon. Kunyari, sabihin mo, nag-take ka ng creative Photoshop, nag-take ka ng graphic design, nag-take ka ng video editing, nag-take ka ng logo design, nag-take ka ng creative visual branding, nag-take ka ng After Effects. No?
kay Coach Rob, no? So you can put that doon sa yung per CV, no? Bakit kailangan? Eh tapos na naman ako mag-aral ah. Oo nga. Ito pinag-aralan ko eh. Ito yung CV na ito yung ano, ito yung aking pinanggalingan na eskwelahan. 'Di ba? So bakit kailangan ko pa ilagay yung mga ibang professional studies ko o education ko? Kasi po doon nakikita ng employer yung iyong constant learning. 'Di ba? Na patuloy kang nag-aaral, na patuloy mong ini-enhance, dine-develop yung skills mo. And pag nakita nila yun, eh talagang amazing yun. No? Kasi hindi ka humihinto na mag-level up. Eh. Hindi ka humihinto na nakontento ka na lang sa natapos ka ng college, yung kanay. O sabihin natin hindi ka nakatapos ng college. O di ba? Kunyari, eh wala kang degree. Oy, pero ang dami ko namang inatenan. Ang dami kong na nakuha ng ganito. And hindi lang ako basta kumuha nito, no? Na-feature ako sa ganito. Na-feature ako sa ganito. Pwede mo yung ilagay 'yon. Bakit? Kasi eh kasama 'yun dun sa ano eh, sa pagiging consistent mo eh. 'Di ba? Then pagdating sa skills, no, meron tayong tinatawag na software skills tsaka hardware skills. So, yung ating software skills, yung strong kunyari, no, kung saan yung strong ka, ilagay mo yung software. Kunyari sabi mong Adobe. No, ano ba sa Adobe? Sabi mo Photoshop, sabihin mo Illustrator. Sabi mo Premiere Pro. And then you can put also familiar. Kunyari, hindi ka naman masyadong magaling. Huwag mo lang ilagay na eto, magaling ako rito. No? You can put that as your strong skill o software skill. No? Tapos pwede mong ilagay din doon, kunyari, familiar na skill o software skill. Sabi mo, kunyari, After Effects. No? Ibig sabihin, familiar ka doon sa After Effects. Familiar ka sa Illustrator. No? And they know na given a chance or given a time, eh pwede ka mag-excel pa doon. Kasi alam mo na yun eh. Diba? O pag sinabi nung kliyente na, o sige, since hindi ka masyadong magaling dyan, bibigyan kita ng pang-enroll. Mag-enroll ka. Gusto ko matuto ka ng gusto kasi kailangan natin yan. Aba, saan ka pa? Diba? So kung di mo yun nilagay doon, hindi kanya bibigyan ng pera para mag-aral. Yan, you can add your interest kung meron, no? Pero hindi interest na ano ah, yung interest sa bangko ah. Syempre interest na ano ba yung mga interest mo? 'Di ba? Parang show, sneak in personality, no? Sneak in, bigyan mo sila ng konting sneak in dun sa personality mo. Kunyari eh ako I love for example lang ah crochet, no? Grabe laki ng katawan mo, no? Tapos puro muscle ka, tapos nagko-crochet lang pa. Nagko-crochet pala ito. Para they know na meron kang mga ganung klaseng gawa, no? No, wag mo naman punuin ng kung ano-ano yung kalokohan na yun, di ba? Kasi naalala ko nga nun yung mga special skills, di ba? No? Meron ako kasama sa trabaho, naalala ko yung special skill niya, guy, eh mag-operate ng fax machine. Skill ba yun? And I don't find that skill, no? Hindi po yan skill. Kasi kahit na sinong tao kaya pong gawin yan. No? Ang skill, katulad nung interest, kunyari, ang interest ko ay maglakad sa gabi ng gabing-gabing walang tao. Diba? Nako, may problema siguro sa utak ito. Diba? Kasi bakit ganun yung mga interest niya? So let them magkaroon ng sneak peek, no? Sneak in sila dun sa kung ano yung meron ka personally. Para at least eh medyo matouch nila yung kung ano yung meron sa iyo sa loob.
malay mo, di ba? Nalaman nila na mahilig ka sa Barbie doll. Kahit na lalaki ka, pinadalang ka ng bagong set ng Barbie doll. Oh. That is because you let them in ng kaunti sa personal na meron ka. Kasi para po, magmukha ka talagang tao, hindi robot. Diba? Kaya nga meron tayo nung mga, ano nga yun guys, yung tawag doon? Kapag kami mga application, dapat find, kunyari, yung, ano to, yung mga signal light. Diba? O kaya chimneys. Kasi para daw hindi robot yung gumagawa. Tao talaga. Yan. Then, meron tayong tinatawag na tatlong bagay. No? Yung tatlong bagay lang naman importante dito sa pagkakabuo ng ating creative resume. Siyempre, unang-una, simple. Pangalawa is consistent. Pangatlo, legible. No? Yung siguradong hindi eligible, dapat legible. No, kasi siyempre, baka mamaya, di ba yung sa mga bandang dulo, pinipirmahan natin kasi alam nila na legible yon. No? Kasi kung walang pirma, eligible. So, importante po yon, no? sa isang creative resume, yung tatlo na yon. Dapat, masum up mo siya into those three things o three keys na kailangan alam natin. So bukod pa ito ha, bukod ito 'yun, kabuuan nito 'yun. Dapat maipakita natin. Eligible tayo, no? Eligible tayo. Tapos tayo ay ang ating gawa ay simple at consistent. Tapos it is very important to curate and edit bago natin ilabas. Bakit? Aba, baka mamaya may wrong spelling wrong. Baka mamaya may maling grammar. Gamit kay Grammarly guys ha. Yan. So, malaking bagay yung Grammarly din sa akin. Eh, no? Kaya, endorse ko siya sa inyo. Meron free account ang Grammarly. No? And malaking bagay po siya. Lalo na kung medyo gumagawa ka ng mga poster banner. No? So, importante yan. Ako nga minsan, no? May mga kliyente na papagawa ng ganito, no? Profile. Gagawin ko, kaka-copy-paste ko yung kanilang ginagawa o yung kanilang profile na ginawa. Kaka-copy-paste ko yun sa Grammarly. Ang daming maling grammar. No? English na yun, ha? Amerikano na yun. So, mali pa sila sa grammar. And pag binalik nyo sa kanila, natutuwa sila kasi feeling nila na itama mo yung grammar nila na mas maganda, mas professional. Di ba? So, kaya kailangan nating i-curate at i-edit kung may mali o merong kailangang itama. Di ba? So, isa pa, no? Ito tulad ng ginagawa ko po sa portfolio ko. Pinipersonalize ko po, kino-customize ko po yung aking portfolio sa pagbibigyan kong kliyente. Hindi po siya generic. Hindi siya yung generic na tipong kapag ka ito yung kliyente ko, buong kliyente ko, kahit iba-iba yung mga produkto nila, ito yung pinapakita ko. Mali po yun. Hindi po dapat ganun. And also, you can practice that sa inyong creative resume. Diba? Ang hinahanap photo editor. Generic yung resume mo pang video editing. Pero marunong ka sa photo editing. So, ibibigay mo ba yung generic? Palagay mo matatanggap ka kung yung generic ang binigay mo. Siyempre, i-customize mo sa need ng employer mo o nung ina-applyan mo. Because different employers will look for different things. Pag may kliyente po ako sa pagkain, pagkain yung pinapakita ko. Pag may kliyente ako sa inumin, sa beverage, beverage yung pinapakita ko. Kasi hindi naman sila interesado sa ibang mga kailangan mong ipakita sa kanila dahil ang concern nila is kung paano mo pagagandahin yung problema nila sa
ganitong concern. So do you think, guys, if naghahanap ng ano ba tawag doon, suportorero sa morgue at nag-apply ka na mekaniko, tatanggapin ka ba? Hindi. Kasi hindi match. No? So importante dapat mag-match. So may nakita kang opening. Uy, opening ng ano, ng tindera. O tindera ng kunyari, sabi mo na damit. Opening ng tindera ng damit. Ina-apply mo, manager. Tatanggapin ka ba? Hindi, syempre. May manager na eh. Ba't kita tatanggapin? Eh, ang manager yung may-ari. Sasabihin sa'yo, overqualified ka. Ilang beses na kayo nasabihin ng overqualified sa application nyo? Meron na ba? Okay. So, importante na imamatch mo yung iyong resume. So, ang paggawa po ng resume o creative resume, hindi po basta-basta. No? Yung meron kang magawa, hindi po ganun. Kasi kung hinahanap nila, eh, graphic designer. Diba? Nagpasa ka. Ang pinasa mo, eh, photo editor ka eh. So, paano naging graphic designer ang isang photo editor? Mapapansin ka ba? Kahit gaano kaganda yung resume mo, hindi ka papansinin kasi photo editor ka eh. Mapera na lang kung ilagay mo doon na graphic designer ka. Pero again, that is a generic type of resume. Diba? Dapat i-customize mo doon sa kailangan nila. And ako mismo, ha, sasabihin ko sa inyo, by doing that, antimano, unti-unti, maile-level up mo yung paggawa mo ng resume. Makukuha at makukuha mo, matutumbok at matutumbok mo kung ano yung gusto mong resume. Logo, design, structure, lahat yan, makukuha mo yan. No? Meron po akong kaibigan. No? Sa, actually, nag-work din ako sa, ano ba to? Yung mga gumagawa, nagde-design ng mga interior. No? Sa Philippine Interior Designers. No? So, mayroon akong kaibigan. Ang trabaho niya po doon ay parang, ano ba siya? Basta head siya ng some department. You know? Oh, grabe yung resume niya. 35 pages. No? Libro. So, 'di ba? So, ngayon nasa Dubai na siya. At parang ang alam ko eh isa na siya sa pinakamataas na tao doon sa company. Ikaw ba naman 35 pages yung CV mo, 'di ba? So, nakakatuwa kasi very detailed yung information na nando doon. Pero syempre, hindi ko naman sinabing gawin yung 35 pages yung CV nyo. Ha? Ako nga, nag-apply ako dito sa Cavite, no? Before, nung mag-start ako ulit. Yan. Kasi nag-zero ako. You know? So, from zero, unti-unti umakit ulit ako sa number 1, number 2. No? Kasi nasa sabi natin kunyari nasa number 10 na ako, tapos bigla akong nag-dive papunta sa zero. So from zero nag-umpisa ulit ako. Eh anong gagawin ko, no? Yung CV ko po eh 5 pages. 'Di ba? So 5 pages eh hindi ko kayang ipaiksin o paliitin yung CV ko sa isang page. So nagpunta ako sa isang company na kung saan ang kanilang business eh mga tiles. Dami dito yun sa Cavite. So, nakita ko merong ganong opening ng ganong position. In-apply ako yung position. So, binigay ko yung CV ko. And then, sabi sa akin, bumalik daw ako na after 2 days. Kasi papasa sa main office. Bumalik ako after 2 days. No? Nakausap ko yung pinaka-head doon sa branch. Pinagtawanan niya ako, guys. Sabi niya, ang dami mo namang CV.
No? So sabi ko, bakit ilan po ba dapat ang CV? Diba? So, hindi niya ako nasagot. Kasi, eh, depende po yun eh kung gaano kalawak yung iyong experience, gaano kalawak yung iyong, di ba, kaalaman. Sabi ko sa kanya kasi po, hindi ko kaya pagkasayin sa isang page. Oh, because of that guys, ano, yun doon ko nakita na ang Pilipinas, eh, hindi sila tumitingin sa experience. Di ba? Pag ikaw eh, sabihin mo nang ikaw kunyari OFW, tapos magandang position mo sa ibang bansa. Pagpunta mo rito at medyo pasok ka na sa edad, discriminated ka na. They don't even care about your experiences, kung ano yung pwede mong maging participation dun sa company nila na hindi nila alam na baka mamaya mas mapaganda mo pa yung sistema. Wala silang pakialam dun. Oh, so, again, yung CV, no, pinagtawanan. So sabi ko, bakit ganun? Okay, anyway, so don't just send out a generic resume, personalize it for that particular client. So kung meron po kayong kliyente, oo, dapat OSM, di ba? Dapat college grad. Nagtrabaho sa SM. No, nagtrabaho sa SM. Nag-start ako ano lang, ano bang tawag doon? Sales, ano ba? No, nasa sales ako, nasa nagtitinda ako nung sa home ano kami. Home appliances, parang ganoon eh. Tapos sa pagpuporsige ko, lipat-lipat ako ng pwesto. Tapos medyo gumanda yung position ko, napunta ako sa flower arrangement, no? Yun na yung pinakamagandang position na napuntahan ko. At saka bodega. Okay. Bakit? Kasi po pag sa SM ka, bawal umupo. No, bawal gumanyan. Dapat nakaganyan. pag nando ka sa flower arranger, tapos bawal ngumunguya. No, so, ginagawa ko, yung mga kaibigan ko pumupunta sa SM, lagi may dala na candy, chicheria. So lahat yun, tinatago ko doon sa mga lalagyan ng paso, no? Mga base. Yan. So kaya sinabi ko maganda yung position ko. Kasi maganda yung position ko, doon wala sumisita sa akin. Ako lang. So habang kumakain ako ganyan, nag-a-arrange ako ng mga bulaklak. No? And good na yun. Magandang position na yun. So, mahirap, no? Mahirap. As in, di ba, ang dapat nga ngayon yung mga security guard, no? At least college level ka. So, hindi pa pwedeng basta-basta, no? Yun ang discrimination sa Pilipinas. So, dito sa online, I'm very proud to tell you guys na walang discrimination. As long as you can do your work, as long as you can show off ng big chunk ng alam mo dito sa ginagawa mo, talaga namang mamamayagpag ka, no? So, nasubukan nyo na ba kumita ng 6 digits? Ayan. And palaging challenge ko yan dati sa mga student ko. And now, they are getting it, no? So, isang client, $40 per hour. So, meron siyang dalawa, tatlong kliyente na $40 per hour. That is $120 per hour. Imagine, no? And kinukonsumo mo ay 50 to 60 hours per week. Pag hindi pa nakontento, walang ginagawa, 70 hours per week. Creative. Don't you know, guys, that creative is one of the big or highest paid niche sa online? Mas mataas po ang bayad sa creative kaysa sa administrative work. Mga VA, mas mataas po ang creative. Ang creative po kasi, ang minimum ay $10 per hour. Ang mga VAs po, ang minimum ay $5 per hour. So yung $5 na yun, pwedeng bumaba hanggang $3. Ang $10 pwedeng bumaba hanggang $7
to $5. Diba? Video editing, no? Meron akong student, video editing, babae. Ang trabaho niya ano ba? Real estate virtual assistant. Reva. No? Apat na taon siya sa isang real estate company sa US. Ang sahod niya, $3 per hour. Nag-take siya ng Photoshop, nag-take ng graphic design, nag-take ng video editing, nag-take ng After Effects. After 2 weeks, nakakuha ng kliyente. Pero sabi ko sa kanya, bago siya kumuha ng kliyente, umalis na siya doon sa company niya. Sabi niya, hindi po kasi mabait po yung mga boss ko. Sabi ko, sa palagay mo, kung mabait yung boss mo, for 4 years, they will just pay you $3. Ni wala kang increase. So nag-isip-isip siya. Nakakuha siya ng kliyente, guys. No, ang nakuha niyang kliyente, video editing. Simpleng-simpleng trabaho, $15 per hour. No, after 1 week, nakakuha na naman ng bagong kliyente. Siyempre, may sample na siya ng trabaho eh. $15 per hour, $30 per hour na kinikita niya. And kumukonsumo siya ng 50 hours per week. That is 200 hours per month. Bukod sa bonuses. No? Hindi ka makikita ng ano, ng 6 digits. Computing ko ha, pakita ko lang sa inyo. So, sabihin na natin na $30 multiply natin sa 50 hours, that is $1,500. No? So, multiply natin sa 50, 75,000 pesos sa isang linggo. Oh, ano, labang kayo. Diba? That is creative, guys. Kaya kung kayo, magpupursige talaga kayo na matuto dito, naku, kikitain nyo yan. And mas malaki pa dyan. Yung isang estudyante ko, nakakatuwa si Alan. Nag-umpisa rin siya sa graphic design. Tapos nag-video editing. Nakasama ko pa siya sa isang trabaho. Pinagawa niya sa akin yung trabaho ng client niya. Ngayon, ang aim niya is million. So, di ba, ang sarap nun, nag-aim ka ng ganun. And normal na sa kanya yung kumikita siya sa loob ng isang buwan ng 7 digits. Isang buwan. Di ba? So, hindi niya po inisip yun. Hindi niya inakala na pwedeng mangyari sa kanya yun. Isa lang siyang typical na corporate slave. No? So, nung nagkatanggalan ng trabaho, isa siya sa nawala ng trabaho, nag-take siya ng opportunity dito sa creative na niche. And nakita niya na maganda. Pero, nag-invest siya sa Upwork. Totoo, nag-invest siya. No? And sinasabi niya yun sa akin, weekly, no? Gumagastos talaga siya. Kasi gusto niya makakuha ng magandang client. Yun, nag-paid off. No? So, ang client niya ngayon, dalawa lang naman yata, pero alam ko parang may mga side jobs pa siya bukod dun sa main clients niya. Yan po. Dahil din sa magandang resume and dahil sa experience, no? So, magkasama yan palagi, hand in hand si resume, creative resume, tsaka si portfolio. Yung kung gusto niyo po mapanood yung sa portfolio, pwede kong ibigay sa inyo yung link, no? You can visit my my YouTube channel. Ayan, so ilan ba tayo ngayon dito? Tayo ay 12, no? And I hope sana bisitahin niyo yung ating YouTube channel kasi marami po ako doon mga tutorial. Ngayon lang hindi ko siya nalalagyan dahil very busy pa ako. Inasikaso ko kasi si Cyberbacher tsaka si Pineapple Staffing. But since good na ako kay Cyberbacher tsaka Staffing, kay Pineapple, nag-i-start na ulit ako mag-collate ng mga materials ko para po dun sa
sa channel, no? And ito po yung usual na ginagawa ko monthly. Meron akong talk na ganito and ilalagay ko siya doon para kahit papano pwede natin siyang makita doon, pwede nating mapanood, no, and matuto. No, so it's more on the learning side, puro tutorial, Photoshop, no, and ayan, marami kayong matututunan. Okay, so I hope guys, this is the end of our creative resume. Kung meron kayong mga question or anything about paggawa ng CV, no, which is nandito naman na lahat, ang isa na lang na wala, or I don't know kung natatandaan niyo pa yung inyong Photoshop, no, eh kung paano mo siya gagawin sa Photoshop. So pwede siyang ang orientation, pwede siyang portrait, pwede rin siyang landscape, pwede rin siyang gumagamitin ng, kung gusto mo gumawa ka ng kakaiba, patingin po ng sample ng CV coach. Opo, i-show off ko, sandali. So pwede kang gumawa ng square format kung gusto mo. Yan. And depende sa'yo, no, kung paano mo gagawin yung CV mo. Okay, here are some ng mga CV. Ito po, makikita nyo, no, medyo vexel, no, animated yung ginamit niya. But then again, napaka-creative. About me, ang nakita ko lang po dito na para sa akin, eh, medyo parang off, para sa akin lang, ha, is yung kombinasyon ng kulay. Although, readable naman siya, di ba? Pero, na parang feeling ko nag-merge, you know? Nag-merge yung mga kulay. And, kung makikita nyo, dalawang kulay lang yung ginamit niya, no? Yung light at saka yung dark. Yan. So, itong kulay na to at saka itong kulay na to. And then, syempre, yung sarili niya, para mas ma-emphasize yan, ibang kulay. Pero yung structure, no, yung layout, makikita nyo, may negative space tayo dito, no? Meron tayong, ito nga yung tinatawag natin na, saan na ba yun? Si, saan na yun? Hindi ko na makita. Yan. Put the impressive stuff above the fold. Ito siya, no? So, ayan, kung anong meron siya, taga Pasig. And siya ay isang multimedia arts student ng FEU. Okay, and ito yung mga experiences niya. And so, as simple as this, as simple as that, pwede. No? And itong isa naman si Barbara is an illustrator and a graphic designer. So, ganito naman yung setup niya. Yes, yung light blue. Ah, okay. Sige, later. Yan. So, hindi siya kompleto, ah. Yung first page lang yung sa akin. Pero simple lang po yun. Red color po. Paano po? Blue? Ah, okay. So, baka kasi ano, na-delay lang, no? Ayan. Na-delay ba, guys? Oh, nakita mo na. Sige. Ayan, so as simple as this, di ba? Meron siyang pangalan niya is written on a script. Tapos dito naman, eh, naka-serif, oh, sans-serif lang siya, no? Ayan. So, puro modern text yung ginamit niya. Sans-serif. Tapos, sinighlight lang niya rito yung kanyang education, yung kanyang work experience, and references, naglagay siya ng references, which is okay lang, and skills, no? Yun, so may mga skills siya rito. Pero doon sa isang nabasa ko na blog, pagdating daw sa skills, better not to do it with, ano ba tawag doon? With points, no? Ibig sabihin, with ano ba yung tawag doon? Yung mabigyan mo siya. No, it's not a bullet point. Yung mabigyan mo siya ng ano, ng ma-emphasize mo na kung anong capacity mo doon, no? So don't do that. Ah, okay po. Oo, katulad nito. Oh, yung rate niya, no, si illustrator 95% kasi parang ang feeling ni employer diyan, may kailangan ka pang matutunan. 'Di ba? So might as well
ano na lang, i-leave mo yun. Kasi ang importante lang naman dyan, makita niya yung skills mo. Mas better pa yung nilagay mo na lang na strong o familiar, no? Mas better yon. At least wala siyang ano, wala siyang gauge kung ano yung gauge niya doon sa skills mo. Okay, and next si Micaela Wilson, 'di ba? So simpleng-simple general director pa, no? So simpleng-simple lang yung kanyang pero napaka lakas ng dating, 'di ba? So again, the color, no? Yung kanyang theme, naglaro lang sa monochromatic. Naglagay lang siya ng extreme na light or lighter color and extreme na darker color o yung shade niya, no? So yan, ito eh kitang-kita naman natin. Nilagyan lang niya ng gauge doon yung kanyang languages, skills niya, no? And then itong isa, 'di ba? Napaka-creative. As in. So, kita mo naman illustration niya, no? So, alam mo kagad na malakas siya doon sa part na yun. Alam mo kung ano yung software skills niya. Ayan. So, ganun pa rin. Naglagay siya ng gauge, no? Ayan. Passion. Ito po yung kanyang sneak in. Kung ano yung sneak in niya, no? Yung mga passions niya. Ayan, mahilig siya sa photography, sa movies, and then languages. Ayan. So, okay din siguro kung ang languages mo ay tipong multiple, no? As in, pwede ka sa ganitong klaseng mga salita. Work experience and contact. So, kung mapapansin nyo, ito may education din dito, no? Although sabog-sabog yung kanyang content, eh meron pong mga icon na nag-highlight, no? So ito po yung parang pinaka-base o para sabihin na natin bracket, no, kung saan bilong yung mga ano na yon, yung mga content na yon. So mas madali siyang makita. And then si Wilhelm, ito po yung sinasabi ko na ano, logo, no? So yan po yung logo. Pwede ka maggawa ng sarili mong logo. Ako actually may logo pero hindi ko na nilagay. Ang logo kasi yung gamot, no? Yung tipong pagkainin mo, mawawala yung sakit ng ulo mo sa mga problema mo. Yeah. Okay, so ganun din to, no? Medyo marami siyang mga shapes dito. Then color, naglaro lang siya sa color ng orange at saka dark orange, light orange, tapos dull color na po ito. So, ang tawag po dito sa ganitong klaseng presentation ay pop of color. No? So, pop of color, patay yung kulay, tapos merong mga existing na kulay na mas nakaangat. And may gauge din, no? Ako po, wala akong gauge. Although, ang nakalagay lang sa akin dito is I do design, I do marketing, social media, and research. No? Tapos, advertising, marketing, and SOCMED yung strong point ko. Yan. But, wala ka makita. Baka delay lang. Sandali, stop share ko muna para, yan. Tapos, share screen natin ulit. Ayan. Delay lang yan. Kita na po. Ayan. Okay. So, kanya-kanya naman pong style yun, no? Ako, simple lang yung style ko kasi nga, ni-customize, eh, no? Kino-customize ko doon sa kung sino po yung pinadadalan ko. Hindi ko kailangan na paano po yung clickable portfolio sa CV. Yes. Actually po, kung online, pwede mo siyang gawing clickable, no? Kung hindi ka naman naka-online, eh pwedeng doon sa content mo siya ilagay para maging clickable. Okay? So kunyari kahit nga sa email, eh, pwede kang maglagay sa email ng clickable. 'Di ba? So pag ako nagbibigay po kasi minsan iniinano ko na yung clickable, eh, tinanggal ko yung clickable sa email ko kasi nangyayari pag click mo siya, lalo si Zoom,
nalilipat siya sa ibang ano Zoom room, no? So nagiging problema sa akin yung kaya tinanggal ko muna yung clickable doon. Pero pwede mong gawin yun. Kunyari lalo sa email mo, naglagay ka ng image, pwede mong gawing clickable yun. No? Para diretso siya papunta doon sa website mo, portfolio mo. Ayan po. So, pwede kang gumawa sa Wix kung gusto mo. Gawa ka ng portfolio, nagawa ka ng CV mo sa Wix. Tapos, yung gagawin mong CV, bawat pwedeng bawat image doon gawin mong clickable para pag click niya nung image na yon dadaling ka doon sa certain skill mo na yon, no, para at least mas maganda. No, mahihiwa-hiwalay siya pero again, customize po yung mas maganda mong gawin. Ayan. So ano pa bang meron? Yeah, that's it. Pansit. Hindi ko naman, ang nilagay ko po dito kasi is more on yung work experience ko, no? And pag nag-inquire na lang sila about, mostly guys, no, ganito. Pag po online, especially client online, hindi naman nila tinatanong yung ano mo eh, yung pinanggalingan na eskwelahan, no? O kung ano ba natapos mo. They don't really care about that. What they care is about your experiences or work experiences and yung work mo mismo. They need to see it. They need to check it. They need to know kung anong meron sa mga gawa mo. Yun po yung mas binibigyan nila ng oras. Kaya ako, more on, nakafocus ako sa work experience ko. Tsaka yung strong skills na meron ako. Para alam kaagad nila na I can depend on this guy when it comes to advertising, marketing, and SOCMED, no, social media. Ganun po. So, that's it. And that, what makes your creative resume dapat, no, kaya kung gagawa kayo, eh siguraduhin ninyong simple, consistent, at saka legible. No? Importante yun. So, huwag kayong magpapakita ng weakness doon sa inyong CV. Kasi kaya pag may makita silang maliit lang na pagkakamali mo, even yung iyong spelling, nako po, sorry na. No, so double check, double check, double check, double check, double check. Kaya po kapag nagpapasa kayo sa akin ng mga nagpo-post kayo ng mga project nyo, mga assignment nyo, tapos pinapa-critic nyo sa akin, talaga pong iniisa-isa ko yun, tinitingnan. No? The reason kung ba't minsan medyo matagal kasi po, tinitingnan ko, chine-check ko sila. Hindi naman po pwedeng mag-critic ng agad-agad. No? Kunyari katulad ngayon, titingnan ko yun, i-check ko yun kung ano yung nakita kong dapat o mali o kung ano man. Bukas sasabihin ko sa iyo yun. Hindi ko yun sasabihin agad-agad ngayon. Kasi baka mamaya, meron pa akong gustong idagdag o meron akong nakalimutan o whatever, yun po yun. No? So, importante na dapat alam natin yun. Okay, guys? So, mag-stop share na lang po ako na. No? By the way, ito pala yung ating mga courses. Again, meron tayong Creative Photoshop, may graphic design, video editing. Si Midi po. Si Midi, kailangan natin niya sa video editing. Kasi si Midi ang ginagamit natin para sa mga audio, no? Pag magagawa tayo ng sarili nating audio. And nakakatuwa kasi nakita ko po yung Skype group ni Midi and lahat po doon ng mga nagsasubmit ng assignment. Eh nakakatuwa kasi kaya-kaya na nilang gumawa ng background na hindi copyrighted, no? So, yan, meron tayong vector art, meron tayong After Effects, logo design at saka art direction for creative visual branding. No, so if you feel like you really want to learn, sabihan niyo lang po ako. By the way, si After Effects, si logo design tsaka si visual branding po is naka one-on-one coaching, no? Since wala itong class kasi dati nagtry ako maglagay ng class pero sad to say, hindi siya ganun ka-effective sa class. And tulad ni logo design, si logo design po hindi po siya yung typical na tatlong araw lang. Si logo design po, yung dalawang araw niya magkasunod, yung pangatlong araw po niya is hiwalay. Like for siguro a week, no? Kasi may assignment po doon sa pagitan na yun. May ginagawa.
The same goes with visual branding. So medyo matagal po yung proseso nila. And kahit matapos mo na yung tatlong araw, continuous po yung support na ginagawa ko sa logo design and visual branding. No? Ang kagandahan lang po nito, mas mataas po ang pay nito, syempre. No? Kasi iba yung niche nito, although creative siya, pero hindi po lahat ng graphic designer o ng graphic artist na ang gawa ng logo. Diba? So, pwede kang gumawa ng logo, pero hindi mo talaga alam kung ano yung essence ng logo, ano meron doon sa logo. No? So, yun po yung itinuturo ko rito and also sa visual branding. Yan. Kaya medyo, ano siya, hiniwalay ko siya. After Effects naman is basic ng After Effects, no? For you to be able to do effects, yun po. Basic lang siya. Pero again, one-on-one coaching lang din po siya. Yan. So, yan po ang ating creative CV. Pero bago po kayo umalis, no? Okay lang ba na mag-pictorial tayo para kahit pa paano meron tayong picture sa ating site o sa ating page? Yan. Hihilingin ko lang na mag-ano tayo. Mag-open tayo ng camp. Yun, si Gerson, nakakita ko na naman. Yan. Si Joshua. Joshua, Angel. Para makita ko naman kayo. Yan. Si Mark. Mark, nandiyan ka pa, Mark? Oh, 11 na lang tayo. Anyways. So, saglit lang. Ah, okay. Sige, no problem. Wala daw siyang... Ah, saan na ba yun? Participants. Okay, guys. So, smell lang po. Smell. Pwede kayo mag-print screen, ha? Para may copy kayo. Okay, all eyes here. Thank you. Sa pa, ha? Check lang natin kay Photoshop. Baka, ano, baka hindi niya na-copy. Yun, kagaganda eh. Okay na po ako dyan. So guys, marami pong salamat by attending our free special class. No? And next po, meron pa po ako ulit susunod. So mag-antabay lang po tayo. And sana, yun, makakuha tayo agad ng mga client. Pero i-consider nyo na po si Cyberbacker tsaka si Pineapple Staffing. So anytime po free sila, pwede nyo po silang ano agad, applyan. Yan, kung kinakailangan. So, aim for 6 and 7 digits tayo. Okay po. So guys, maraming salamat again. God bless po and ingat po.